chika at sa legit na pasabog sa kusina. Nakahanda na ang ating celebrity cook for the day, Pars. Gabby, ano ba ang ating Mars masarap recipe? Wala lang. Braised pork belly in apple juice. Wow, di ba? Mahaba, no? Pero pork lang. Okay, okay. So anyway, pre-boil ko na to. So yan, Pars, we boiled it to a point na malambot na yung malambot na, karne. yeah. Okay. Tapos, siyempre, I use kasi sesame oil. Okay. Para yung flavor kasi ng sesame, iba eh. So rather than cooking oil, you're gonna cook in sesame Sesame. oil. I see. Before putting the pork, kasi I put mostly everything na brown sugar. Okay. Pwede At mo gano'ng konti. kainit dapat ang kawali mo? Sakto lang. You have to, parang para lang ma-sear mo lang yung ano. And then, actually yan, tama ito. Itong si Pars, Tapos mahilig yan, talaga magluto to eh. Kung ano-ano Hindi lang halata. nito dito eh. Hindi halata, di ba? May kapatid akong silipin. Kailangan seared Gagawin ko siya yan eh. later, parang ang dali. Diba? Parang dali, no? Tapos pag nakita nyo na nagba-brown siya, kasi I don't usually put salt, I don't put pepper for the taste kasi nga ang dami ng sesame oil pa lang tsaka yung apple juice and Tapos may toyo pa. hoisin sauce pala. So yan na siya. Maraming salamat, Gabby. Ano na siya? Thank you. Pero isi-serve. Kasi parang okay na yan eh. Parang ang sarap na niya. Tapos with the sugar, parang may nag-caramelize ng konti yung ano, yung beef belly. Then you put soy sauce, Soy sauce, 2 okay. tablespoons. Ito Just 2 yung alat niya. teaspoonfuls for the whole 2 thing. tablespoons. 2 tablespoons. Depende kasi ito, parang half kilo lang to eh. Yung Depende din, then no? you pour na the apple juice. That's the apple juice part. Yeah. So Mas parang maganda pag fresh. Probably about 1 cup 1 cup. Mas maganda pag fresh. Pag fresh. fresh apple juice. So, meron kasi bottle lang eh. Ito, bottle to or sa Tetra Pak, no? Bakit mas maganda pag fresh? Yung acidity kasi niya mas totoo dahil yung iba concentrated na eh. Yung pag nasa can or nasa Tetra Pak. Parang math din, no? Ang hindi pati cooking. kasi maarte talaga to si Gabby. Yeah. Kunyari Kasi lang. talaga to si So, Pars eh. 1 tablespoon ng Okay. hoisin. Of hoisin. Hoisin Pars, ang lasa niyan maalat-alat na manamis na eh, no? Yes. So that with Actually, the brown sugar and the Halos soy lahat sauce. ito matamis eh. Matamis. Para sa mga Mars natin na hanggang sari-sari store lang nakakapunta, saan ba nakakabili nitong hoisin sauce? Sari-sari, grocery talaga eh. Grocery talaga. Kailangan pumunta talaga. sa supermarket. Sa supermarket Or talaga. meron ba siya sa mga, kunwari mga Korean grocery stores? Or is it a Japanese thing? Meron din, Ano meron ba? din. Actually, Mars, sa mga regular grocery stores, punta lang sila dun sa international aisle. They'll see that. Let's eat it! Try it. Let's go! Sarap! In fairness, Parang ano talaga, Chinese restaurant. Really Chinese. Chinese and Chinese. Totoo, it's really partying in my mouth. social Chinese restaurant. Parang nang-etos Diba? na kayo. Hindi, seryoso. Hindi masarap, Kuya Guys, Gab. very good. Diyos. Ang sarap ng sabaw. Sa show na to, walang mga edges dito, ha? Hello? I Just na wonder, tayo. Gab, kung yung apple juice mo, pwede ba siyang i-replace with pineapple juice? Pwede. Pwede rin? Parang pwede Sarap rin. yan, nanood talaga yung flavor na, nice one, Pars. No fail talaga mga recipes niyan. Napalayos nga ako eh. Actually, okay Love it, din yung love it. pineapple juice, no? Oo, pwede rin, para. diba? At saka bongga na may kanin dito, ha? Yes, Diba? ready kami because rice is life. Alam mo naman Nice ang pineapple one, juice. Pars! Thanks, I like it, Gab. guys. Thank That you, was thank good. you. Kahit kanin lang yung na-enjoy ko with the sabaw.